milyong beses, sa million-fold, sa lahat, mga minamahal ko ng ating pong mga ipinagkakaloob bilang pagpapakita ng ating pong katapatan sa bahaging ito. And at this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Time check po tayo, mga minamahal ko. It's 5 minutes before 5 o'clock in the morning. Magising na ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah! At kakain na tayo ng spiritual na pagkain. Amen? At bilang pagbibigay galang sa salita ng malang Panginoon, tayo pong lahat ay tumayo ng mga minamahal at narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Lahat po muna pumalagpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banda sa inyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo at sa pagkakataong binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pong pagpupuri sa isa buong magdamag na tumalapay. Bangpulat sa pandalangin ng aming ginagawa ng Evangelista Walde Estrada Almeida, ayon po mga minaman naman magagawa, humingi kami kapatawaran, sa mo kami nasupon sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa iyong mga Panginoon. Huwag mo naman tingnamin, nagawang pagkasala ko dahil puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita, mga Panginoon. At sa iyong pag-aaral yung mga salita, lingisan mo yung mga salita, pati malingkod sa gana ang akin mo lang magagawa, basahan lamang, alikabok lamang ko sa harapan, with gamitin mo dala yung papapanang espiritual, sabi mo mga kapatid sa dakong ito. Pagpalamag sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, we come to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at huwag na tayo matulog. Amen. Sapagkat sabi nga, alas 5 na. Amen. Maya-maya lang, maliwanag na yan. Kaliwat kanan natin. Amen. Kung matutulog pa tayo, lugi tayo. Amen. At tayo na pa rito mga minamahal. Unang-una, ating mapakinggan at mapapurihan ang ating mahal na Panginoon. Ang paitulatan ng ating pong beloved preacher, ako po umati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal ng mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong binabati at welcome sa banda na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinangunahan po natin pong ginagalang at minamanibang lista ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po yung ay nyo po napapakinggan, nababalitaan na kung paano grabing mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon sa ministeryo ito ay talagang kumikilos ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po sa ating po mga beloved viewers, kung kayo po ipinagpala, have the chance na tayo po mga minamahal ay magkasama-sama, face to face. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat napakainam, mapapuri mahal na Panginoon in person. Tayo po nandiyan dito. Talagang tayo po nandito mga minamahal. Grabe ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po natin pong beloved preacher, Brother Bubuy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating pong kunin na po ating pong mga Biblia at ating pong mga kodero, ating tala, yung ating pong pag-uusapan na salita ng mahal na Panginoon. Doon sa aklat ng Amos, ang kabanata ay 8, talata ay 11. From the book of Amos, ang kabanata ay 8, talata ay 11. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Amos, Kapitulo 8, ang bersikulo po ay 11. Ganito pong sinasabi, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos,
na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. Ating po mamagatan, mga minamahal, ating pag-aaral, the lesson behind the famine that is to come. Amen. Dito sa pag sinabi nating, sabi nga ng English, sabi dyan, kindly, dito sa from the book of Amos, behold, the days come, saith the Lord, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of God. Amen? Ito po'y pangitain, or it's a prophecy, na ito po'y sinalita ni Propeta Amos that is to come in us, mga minamahal. Darating yan. Amen? At kapag sinabi natin, mga minamahal, na yung famine on the word, ibig sabihin, mga minamahal, ito po yung, yung hearing the word ang pinag-uusapan dito. But the hearing the words of the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, pag pinag-uusapan yung famine of the word of the Lord, unang-una yung pandinig. Kapag yan ay naapektuhan, mga minamahal, at nagkakaroon tayo ng tinatawag nating kauhawan sa salita ng mahal na Panginoon, at kagutom sa salita ng mahal na Panginoon. Ang pinag-uusapan, unang-una dyan, darating ang panahon na kakaunti, mauubos ang mga mangangaral. Amen. Tapos, tingnan nyo ngayon, mga minamahal, daming banal na gawain, pero kakaunti manggagawa. Amen? Bakit? Ang ilan, mga minamahal, talagang nandun talaga ng desire, yung hila ng sanlibutan, na yung grabe na talagang, despite na grabing promise ng mahal na Panginoon, natatalo pa rin ang ating mga minamahal na, some of our, mga beloved preachers, some of our, and even our beloved ordained preachers, meron tayong napabalitaan, amen, na tumatalikod, mga minamahal. Amen? Maaring yan dahil sa nakikitang mga pagsubok sa buhay, and even, sometimes, tayo rin ang naging dahilan. Hindi natin na ipapakita yung tamang pagkalinga, pagmamahal sa ating mga minamahal na manggagawa. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, imbis na tayo po, mga minamahal, maging kalakasan sa kanila, tayo pa nagiging nagiging mahina sila dahil sa ating mga minamahal. Amen? Tandaan po natin na kapag sabi ng Biblia, na kapag tayo po, mga minamahal, ay gumawa na mabuti sa ating sambahayan ng mga Panginoon, mga minamahal, lalo na sa kanya mga minamahal na manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po, mga minamahal, ang sabi diyan, kapag sinabi natin yung, there will come a time that the preachers or workers to preach, ito po'y mawawala. Darating din ang oras na bawal na magsagawa ng gawain. Nasubukan na natin yan, pandemya. Amen. Kapag sinabi nilang huwag kang dadalo dyan, hindi ka pupunta. Amen. Haharangan ka talaga nila. Amen. Pag sinabi nilang walang magtitipon-tipon, wala. So kapag dumating yun, mga minamahal, alamin mo na sinabi ng Biblia, bago pa lang, sinabi na niya na darating ang araw ay mawawalan o magkakaroon ng kauhawan sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, yung chance for in hearing the word of God, ito daw po, mga minamahal, nare-restrict. Hinahadlangan tayo, mga minamahal. So, kapag nalaman mo ito, itong point dyan, mga minamahal, pag nalaman, dumating ito sa ating po mga buhay, ay dapat tayo magkumapit sa mahal na Panginoon. It is the sign of the end. Amen? Ito'y sinyales ng huling panahon. Hindi sinasabing ito na yung huling panahon. It's a sign. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan natin mapagtagumpayan yan.
Kinakailangan natin matawid yan. Dahil kung hindi tayo makakatawid yan, siguradong tayo mawawala. Lahat po muna ng gising pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating munang basahin mga minamahal, aklat ng Apokalipsis, kindly. Kabanata 13, talata 16 hanggang 17. Amen. Para sa kapanan ng ating mga beloved viewers. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 13, talatay 16 hanggang 17, ito po ang nakasulat. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin, ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. At nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda, sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan mga minamahal. Amen. Alam na natin ang salitang yan. Amen. Ayan yung 666. Ayan yung mark of the beast. Amen. Pero tandaan po natin mga minamahal, ang pinag-uusapan diyan, yung tayo po pag dumating yung panahon na yan, wag ka talaga magpapatatak. Amen. Dahil kapag nagpatatak ka niyan, no matter what you do, mga minamahal, you are a possession ni Satanas. Amen? Kaya ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, we are striving so much. Gumagawa tayo ng lahat ng kaparaanan upang nasa ganun, mga minamahal, yung sinasabi ng prophet of God, ng ating mga pastor, na sabi niya, bago dumating ang dreadful day, mga minamahal, yung grabing kahirapan, mga minamahal, grabing pagpapahirap sa mga Kristiyano, ay sabi diyan, magkakaroon ng tinatawag nating rapture of the church. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga meron tayong overnight, lahat ng mga gising na gising sa overnight, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi tayo dapat natutulog, mga minamahal. Amen? Dahil kapag, kaya nga tayo nag-overnight Amen? And that is one way of doing or yung pagsagawa natin ng ating kanya-kanyang kaligtasan. Amen? Na kapag ating ginanap ito, mga minamahal, ang sabi ng mga pastor, dapat 3 times a week. Amen? Amen? So kapag dumalo ka ng Biyernes, dumalo ka ng Linggo, dadalo ka ng Miyerkules. Sapagkat ang sinasabi ng propeta ng Diyos, ay sabi diyan, yan ang dahilan para na sa ganun, ikaw ay makatawid, ikaw ay makatagal, at ikaw ay maging karapat-dapat at handa sa pagdagit sa mga banal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabi nating famine in hearing the word, it means Christians desire. Tunan niyo yung pakikinig. May possibility ang binabanggit yan, yung mga Kristiyano darating ang panahon na hindi na sila makikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Tatabangan na silang makinig sa salita ng mahal na Panginoon. Kaya nga famine Kaya nga binanggit yung hearing. Amen. Amen. Basahin muna natin mga minamahal dito sa aklat ng Mateo. Ang kabanata ay 13, talata 14 hanggang 15. Amen. Praise the Lord. From the book of Matthew, chapter 13, verses 14 up to 15. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 13, ang talata ay 14 hanggang 15. At natutupad sa kanila ang hula na Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig, at sa anumang paraay hindi ninyo mapag-uunawa, at sa pagtingin ay inyong makikita, at sa anumang paraay hindi ninyo namamalas. Sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap na mga karinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila'y mga kakita ng kanilang mga mata, at mga karinig ng kanilang mga tainga, at mga kaunawa ng kanilang puso, at muling mga balik loob, at sila'y aking pagalingin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magiging problema ng mga anak ng Diyos sa huling panahon na sila po, mga minamahal, mawawala ng interes sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi diyan, pagilagay sa English mga minamahal, ang sabi dito mga minamahal, amen, for in them is fulfilled, for this people, amen, praise the Lord. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. And in them is fulfilled the prophecy of Isaiah, amen, which saith, by hearing ye shall hear and shall not understand,
and seeing you shall see and shall not perceive. Ano sabi diyan? Next. For these people's heart is wax gross, and their ears are dull of hearing. Mapurol sa pakikinig ang tainga ng mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung tingnan nyo mga minamahal, kuminsan mga minamahal kapag dumarating ang oras, sometimes hindi na, maski na anong pangaral mo tungkol sa pagbibigay, hindi na nga nakikinig iba eh. Amen? Maski na anong pangaral mo tungkol sa salita ng mahal na Panginoon, yung ilan binabali, wala na lang. Maski na anong reminder ang ginagawa natin, ang ilan hindi na pinapansin. Bakit? Nagiging mapurol ang tainga. And that is the famine na sinasabi ng Biblia na dapat nating iwasan, na dapat nating labanan. Para pa po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat daw mga minamahal, mga anak ng Diyos, nakikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Nagagawa nga natin tulugan ng mahal na Panginoon pagdating sa linggo eh. Bakit? Because it's a dull hearing. Nagiging mapurol tayo. Maski na anong pangaral sa amin, sa mga choir, kapag para-pareho mga meeting, may nag-usapan last month, pareho na naman. Bakit? Parang dumadaan na parang baliwala. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang sabi niya, kailangan mapagtagumpayan natin yan. Pilitin ng mga anak ng Diyos dapat na bawat salita ng mahal na Panginoon, hindi lang pagpasok dito, lalabas sa kabila. Dapat pagpasok sa tinga natin, mga minamahal, dadaan sa ating puso't isipan, mga minamahal, ino-nurture natin ito, pagbubulay-bulayan natin ito, at ito'y ating isa sa ganap sa ating pamumuhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo daw po mga minamahal ay nakakaramdam ng mga bagay na iyan, it's a sign na ito yung salita ng Diyos. Even the time of Amos, Prophet Amos. Amen? At huwag mong hayaang matalo ka niyan, kapatid. It's for you. Kaya nga meron tayong mga ngaral eh. Meron tayong mga banal na gawain for the edification of the church, sabi ng Biblia. Para ma-remind tayo, para tayo mga minamahal mapaalalahanan na sa ating pong paglalakbay hanggang sa ating tinutungo, mga minamahal, ang ating pong kanya-kanya, ang kaligtasan ng pinangako ng malapay noon, ay dapat mayroong magangasiwa, mayroong na kinakailangan sundin natin, kinakailangan natin magpasakop, kinakailangan, sometimes mas magaling na tayo. Amen? Amen? Hindi dapat ganun ang sinasabi ng Biblia. Dapat kung ano napapakinggan na pangaral, galing sa mga pastor, galing sa mga mangaral, pinapakinggan dahil ito'y isa ay kabubuti ng mga anak ng Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang may gusto dito na tayo lahat mapunta ng impyerno. Amen? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, makinig ka. Dahil kung hindi ka makikinig, what for? Bakit ka pa pumunta sa banal na gawain na mahal na Panginoon? Gusto mo ka langit, pero ayaw mo sumunod. Kung gusto mo ng langit, sumunod ka sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Hebrew, kindly. Aklat ng Hebrew, ang kabanata ay 5, talatay 11 hanggang 14. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Hebrew, Kapitulo 5, ang bersikulo po ay 11 hanggang 14. Amen. Tungkol sa kaniya marami kaming sasabihin at mahirap na saysayin, palibhas ay nagsipurol kayo sa pakikinig, sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muli kayong nangailangan na kayo'y turuan ninuman ng anong simulain ng aral ng Diyos, at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas. That's right. Sapagkat ang bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa pamamagitan ng pamimihasa na nagsasanay sa kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen?
Tingnan natin mga minamahal, bakit kaya paulit-ulit ang ating beloved Lord and preacher kapag tayo ay pinapangaralan, sometimes kapag tayo ay kinakausap? Bakit pare-pareho? Amen? Dahil hindi tayo nakikinig. Hindi natin sinusunod ang napapakinggan. Ang sabi nga ng talata mga minamahal, of whom we have many things to say and hard to be uttered, seeing that ye are dull of hearing. Marami pa sana tayo dapat pag-usapan, umabante na sana dapat tayo. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pinag-usapan na sana natin mga minamahal, paano ka makapanghikayat ng mga kaluluwa para pumunta sa banal na gawain? Anong steps 1, step 2, step 3, step 4? Pero bakit pinag-usapan pa rin natin, ba't masusot ka ng kabanalan? Magbigay ka ng ika-10 bakit na ito? Bakit yung mga hindi dapat pasaway? Basic na mga principle na aralin ng church ang mga yan. Bakit patuloy tayong bumabalik doon? Hindi natin ginaganap yung ating napapakinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We keep on doing things na alam natin mga minamahal, hindi yun ang kalooban ng Diyos. Bakit? Nagkakaroon ng famine of hearing the word. Nagkakaroon ng kagutom ng mga Kristiyanong makikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Magkakaroon ng kagutom, yung famine sa mga taong magiging interesado sa salita ng mahal na Panginoon. Huwag nating isipin mga minamahal o huwag nating nasain na tayo'y mapabilang doon sa mga taong yun. Kung tayo nakakaramdam, mga minamahal ng mga bagay na yan, parang hindi na binabali, wala na natin ang salita ng mahal na Panginoon, maawa ka sa sarili mo. Amen? Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang salita ng mahal na Panginoon, ibinigay upang tayo po ay turuan, maging matuwid sa mata ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, iwasan natin ito. Kaya sabi niya na, for the time ye ought to be teachers. Lahat ng mga matatagal ng anak ng Diyos pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pero mayroong iba matatagal na pero parang grade 1 pa rin. Amen? Pinag-usapan pa rin natin ang katitisuran, pinag-usapan pa rin natin mga minamahal na dapat patawarin mo ang kapatid mo. Amen? Bakit? Hindi natin ninanamnam ang salitang ating napag-uusapan. Yung mga napapakinggan. Amen? Kaya nga sabi ng Biblia mga minamahal, sabi diyan, and again, which is the first principles of oracles of God, and are become such as that need milk and at a strong meat. Ayaw na ayaw mo ma-rebuke, ayaw na ayaw mong mabigyan ka ng, maturuan ka ng todo. Amen? Bakit? Puro tayo baby in Christ, pero 15 years ka na sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo nagiging bunjing ang pagiging Kristiyano natin. Dapat hindi dapat yun. Nangyayari yan because ang ating pakikinig sa salita ng mahal na Panginoon nagiging mapurol. Lahat na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, famine in hearing the word means yung word na napapakinggan natin. Oh, ito yung salita, meron tayo nakikita mga preachers dyan, mga pari, kung sino-sino mga minamahal. Amen? Pero yung salita mapapakinggan natin na hindi na yun tunay na salita na mahal na Panginoon. Meron na silang kanya-kanyang interpretasyon, di na galing sa propeta na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, may lumalabas na dyan na kinakailangan sumamba ka sa santo, kinakailangan isayaw-sayaw mo ang santo para sa Santa Crala, mamaya mabubuntis. Kung ano-ano mga pangaral nila mga minamahal, bakit? Hindi na yun ang salita ng mahal na Panginoon. Pero yun ang mapapakinggan mo. Yun ang mga ngaral na naiwan. Amen? Amen? Mapalad tayo, may propeta na mahal na Panginoon upang tayo po mga minamahal matutunan natin ang mga katotohanan. Amen? Yan anong pruweba natin na tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Na tayo nakakilala sa katotohanan. Yung ating mga karamdaman pinagaling. Yung ating mga dati natin magulong buhay, binago ng mahal na Panginoon. Dati natin iyak ka, gusto mo pagkamatay, nababalik ka na, pero inayos ka ng mahal na Panginoon.
totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, huwag lahat may hawak ng Biblia na nabasalubong mo, ay, yan, nakita mo kung saan pati ba sa mga tindahan, meron doon nagsasalita, pero dala niya yung offering cloth, pero yung nagsasalita doon sa kabilang kanto, hindi mo na naintindihan, pero sasabihin niya, offering, even in buses, sa palengke. Hindi yun ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, ibigay mo yung 10 bahagi sa kamalig ng mahal na Panginoon. 10 bahagi at handog sa kamalig ng mahal na Panginoon. Pag sinabing kamalig ng mahal na Panginoon, nandoon ang pagkaing espiritual. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May karamdaman kang kanser, napakinggan mo ang salita ng mahal na Panginoon, yung karamdaman mo gagaling sa pangalan ni Jesus. Doon ang kamalig ng mahal na Panginoon. Ikaw ay may problema, magpapasting ka, magpanalangin ka, ilihans ka, yung problema mo, sulbi naman na Panginoon. Doon ang kamalig na mahal na Panginoon. Yung kung ikaw ay mayroong mga kamag-anak na gusto mong ilapit sa mahal na Panginoon upang solusyonan kanilang mga problema at sila'y gumagana, doon ang kamalig na mahal na Panginoon. Nandun ang totoong pagkain. Dalhin mo doon ang iyong 10 bahagi at handog. Doon ba sa palengke, yung mga binibigay niyo doon sa mga bases, nandun ba yung kamalig ng mahal na Panginoon? I doubt. Sila nga hindi naman pagaling eh. Pero dito mga minamahal, grabing mga karamdaman. Nakita niyo yung mga crusades na nangyari, mga minamahal, grabing mga himala. Amen? Merong mga kapatid natin na talagang pumunta sa banal na gawain, na nandoon na talagang na-stroke, pero dahil sa pagdalo sa banal na gawain, after na sila po mga bautismuhan, pinalakad ng mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Doon mo makita mga minamahal ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Siya noon, ngayon at magpakailanman. Hindi siya nagbabago. Amen? That every time we worship Him, every time we adore Him, ang sinasabi ng Biblia, nakikita mo ang kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mag-ingat sapagkat darating ang araw, mga minamahal. Pakibasa, Aklat ng Mateo. Ang kabanata ay 7, talata ay 15. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. From the book of Matthew, chapter 7, verse 15. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 7, talata po ay 15, ito po ang nakasulat. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lubong maninila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Ito sinasabi ng Biblia, tignan niyo yan ha. Sabi diyan, beware of false prophets. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mga ngaral, pero dala rin ng Biblia, pero iba yung sasabihin sa iyo. Sasabihin niya, ay maglibot-libot tayo. Ay magdasal tayo ng rosaryo. Hindi yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang sinasabi ng Biblia, ang Diyos ay Espiritu, kinakailangan sambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mga santo. Hindi sa mantakin mo mga minamahal. Sino yung nandiyan sa altar mo? Sabi ng tatay ko noon, ay yan si San Pedro. O yung kapitbahay ko, San Pedro din. Yung sinasabi niya nandun sa altar niya, pero tingnan mo yung mukha, hindi pareho. Amen? Amen? Oh, meron pang may sombrero. May sombrero, may basket. Tapos mayroong hawak na aso. Tapos pagkatapos doon, sasambahin mo, luluhuran mo, aalayan mo ng mga pagkain. Saan ka nakakita niyan? Ang tawag niyan, pagan worship, idol worship. Hindi yan ang kalooban mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon Jesus ay Espiritu, sasambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Ipikit mo ang mata mo, kausapin mo mahal na Panginoon, magsasalita, mangungusap sa iyo ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang mga false prophets nito, hindi magsasabi sa iyo ng katotohanan. Amen. Amen. Siya po yung gagawin niya ay puro kasinungalingan, malayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi niyan, which come to you in sheep's clothing. Pag sinabi natin sheep's clothing, di ba supposed to be ang pastor, shepherd. Di ba?
kung ang ina-expect natin na false prophet ay yung pastor o yung mga nandun na nangangaral, dapat sinabi diyan, in shepherd's clothing. Pero anong sinabi niya? In sheep's clothing. Ibig sabihin ng mga false prophet, nandyan katabi mo. Nandyan nakakausap mo. Kapag yung katabi mo o kapatid mo walang ginawa kundi ipakita sa iyo ang negatibo, complain, turuan ka magimagsik, hindi mo makita ang kabutihan ng malapay noon, puro ka parati complain, puro, ay, ganyan talaga yun. Gumagawa para ikaw ay makalayo sa mapalayo sa malapay noon. Yun ang sinasabi ng Biblia. Mag-ingat ka sa false prophet na yan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang prophet ng malapay noon, gagawin niya ang kalooban ng malapay noon. Amen? Hindi niya sasabihin, ikaw ay mapahamak. Kapag prophet ng malapay noon, hindi niya gagawin na ikaw ay magrebelde. Bakit? Ayaw niya mapahamak ka. Amen? Ang propeta naman, totoo mga kapatid, mga minamahal, nag-care sa iyo, mga minamahal, sasabihin sa iyo, maski na masaktan ka, magkaroon ka lang ng buhay na walang hanggan. Amen? Sometimes nagagalit tayo doon sa mga nagsasabi sa atin na ano ba naman yan, masakit ka magsalita. Yan ang katotohanan eh. Amen! Yun ang magdadala sa iyo sa langit. Yan ang magdadala sa iyo ng buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Anong gusto nyo? Sige, i-praise na kayo ng i-praise. Sige. Tapos mamaya, wala palang langit na hinintay. Gusto ba nyo yun? Sige. Kung gusto nyo yun, huwag na kayong dumalo. Amen? Dahil ang ating, kaya tayo nagkikita-kita ay hindi para magbulahan. Tayo nagkikita-kita dito para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya kung kinakailangan sabihin ng isang bagay, sinasabi ng mga ngaral. Bakit? Para rin sa amin yun. Para sa atin lahat yun. Na kapag ginanap natin, tayo lahat ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, Kylie, aklat ng Galasya, ang kabanata ay 1, ang talata ay 8 hanggang 9. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng taga-Galasya, ang kabanata ay 1, ang talata ay 8 hanggang 9. Datapwat kahimat kami, o isang anghel na mula sa langit, ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil. Yes, sir. Ayon sa aming sinabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na, ay matakwil. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak natin, umaga na, tingnan nyo yung kaliwat kanan, no? Umagang-umaga na. Amen? Anong kailangan mga minamahal? Darating ang araw na may lalapit sa iyo at magsasabi siya ng ibang doktrina ang sinasabi ng Biblia. Kung ang sinasabi niya sa iyo ay iba doon sa doktrina na napakinggan mo, dahilan kung bakit ang karamdaman mo pinagaling, ang problema mo nalutas, dati-rati magpapakamatay ka na, pero dinugtong ang malapay noon dahil ang Diyos ay tumugon sa iyong panalangin. Kapag iba, ang sabi ng Biblia, huwag na huwag mong pakikinggan. Maski na bigyan ka ng grocery, maski na kung ano ibigay sa iyo na pabuya, ay mayroon nagbibigay doon na pera, ay magbibigay doon ng grocery. Hindi mo dapat pinakikinggan. Bakit? Ang sabi niya, maging anghel magsabi sa iyo. Sasabi niya, anghel ako. Pero dapat nasambahin natin ang Diyos sa santo. Huwag na huwag mo pakinggan. Ang sabi niya, matakwil. Kaya nga sabi niya, no, though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which you have preached, let him be accursed. Grabe! Palakpakan po natin ang ating mga lapay noon. Hindi tayo dapat firm ang mga anak ng Diyos. Amen? Kapag tayo po mga minamahal, ay alam natin at kinakarap natin ang bagay para maiwasan natin yung famine on the Word of God, hearing the Word of God, dapat maging firm tayo sa mga napakinggan natin. Ngayon, ano ang gagawin nating preparasyon para yan ay maiwasan natin tayo mag-survive? Ang sinasabi ng Biblia, sabi diyan, say enough words and personal experiences while having the time in order to have something to draw during famine. Hanggat wala pa yan, ang mga anak ng Diyos dapat
mabilis kumukuha ng pakikinig ng salita ng Diyos. Nakikinig sa mga patotoo. Amen? Dahil kapag mawala man ang pangangaral, nagkaroon tayo ng sinabi na, wala nang dadalo. Amen? Ang mga Kristiyano noon nagtatago sa catacombs, sa mga yungib. Doon sila nagtatago, mga minaw, doon sila nagtatago dahil sila papatayin. Pero tuloy-tuloy ang pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat nung wala pa yung time na yun, napapakinggan niya at pinapakinggan, ninanamnam na ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, dapat i-save mo na yan. Yung mga patutunan na papakinggan mo dito, pag sigaw kayo kayo nasa kapamakan, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Dapat yan, ninanamnam mo yan, nilalagay sa puso mo at damdamin niya. Amen? Sapagkat kapag dumating ang araw ng taggutom, ng salita, pagkikinig ng salita ng mahal na Panginoon, meron kang nandyan sa iyo. Amen? Tandaan nyo, sabi ng mahal na Panginoon, ilalagay ko ang aking salita sa puso at isipan ng tao. Tingnan nyo mga minamahal, minsan nakakarinig tayo, unang basa pa lang ng title ng salita ng mahal na Panginoon, yung verses, hindi na natin pinapansin. Ay, alam ko na yan. Di ba? Sinasabi natin yun. Bakit? Nandiyan na yan eh. Bakit nasabi naman na ilalagay ko sa puso at isipan? Pero ang sinasabi ng Biblia, pag nasa lagay ng puso at isipan, hindi ibig sabihin pag malaki ka na hindi mo napansinin ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya parati, kapag nilagay sa puso mo ang salita ng ating mahal na Panginoon sa iyong isipan, saan ka man mapunta, hindi mo dapat hinihiwalayan ang salita ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, magtataka kayo mga minamahal, ito, pagbasa-basa na pa lang ng bersikulo, sinasabi ng ilan sa atin, ay, alam ko na yan. Narinig ko na yan. Amen? Bakit parang, alam mo na, ibig sabihin, nandyan na, nakasulat na kasi dyan sa iyo eh. Amen? Totoo ang salita ng Panginoon. Pero ang nagiging problema, nagiging dahilan yon para tayo ay magmalaki sa Diyos. Amen? Since alam na natin, ayaw na natin makinig sa mga ngaral. Amen? Since alam na natin, ayaw na natin makinig sa kung anong mensahe naman na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit nagiging mapurol ang ating tainga. Kaya nga sinasabi ng Biblia, kapag tayo po mga minamahal, nandyan, dumarating yan sa ating po mga buhay, ang sinasabi ng Biblia, kinakailangan lang alamin natin kung saan ito gagamitin, kailan ito gagamitin, at saan natin gagamitin ang salita ng mahal na Panginoon. Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, tandaan po natin, i-link natin parati ang salita ng mahal na Panginoon. Lahat po na nagpupuri bago gumising ng umaga, sumigaw ng praise the Lord. Tinan niyo yan? Amen? Hindi nga makapanalangin, hindi nga makapagpuri. Amen? Bakit? Kasi busy na tayo masyado. Nagiging kumbaga kumpleto na lang pagiging Kristyano tayo pag nasa banal na gawain tayo. Ang problema pag nasa banal na gawain ka, tulog ka pa. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito na lang sana ang pagkakataon, mga minamahal, na tayo po'y makumpletong pagiging Kristiyano natin. Ang problema, tinutulugan pa natin. Ang problema, hindi pa tayo atento sa salita ng mahal na Panginoon, sa mga mangaral. Bakit? Dahil mapurol ang ating tinga. Nakakaroon ng kagutom sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, ano ang gagawin in times of famine? Huwag kang mag-alala, kapatid. Ating basahin ito mga minamahal. Ito sa aklatang Genesis, ang kabanata ay 42, last 2 verses. Genesis chapter 42, verses 1 up to 8. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Genesis, ang kabanata ay 42. Beloved instrumentalist. Talata ay 1 hanggang 8. Nabalitaan nga ni Jacob na may trigo sa Ehipto at sinabi ni Jacob sa kanyang mga anak, bakit kayo nangagtitinginan? At kanyang sinabi, narito, aking narinig na may trigo sa Ehipto. Bumaba kayo roon at bumili kayo roon sa ganang atin at upang tayo mabuhay at huwag mamatay. At ang 10 kapatid ni Jose ay bumaba na bumili ng trigo sa Ehipto. Datapwat si Benjamin na kapatid ni Jose ay hindi sumunod, ay hindi sinugo ni Jacob na kasama ng kanyang mga kapatid.
sapagkat anyay baka sakaling may mangyari sa kanyang anumang kapahamakan. At ang mga anak ng Israel ay nagsiparoong bumili. Nakasalamuhan ng nagsisiparoon That's right. sapagkat nagkakagutom sa lupain ng Kanaan. At si Jose ang tagapamahala sa lupain. Siya ang nagbibili ng trigo sa lahat ng mga tao sa lupain at nagsidating ang mga kapatid ni Jose at nagpatira pa sa kanya na ang kanilang mga mukha ay pasubasog. At nakita ni Jose ang kanyang mga kapatid at kanyang nangakilala datapot siya'y nagkunwaring iba sa kanila. At sila'y kinausap niya ng magilas at sinabi sa kanila, "Saan kayo nagsipaggaling?" At sinabi nila, "Sa lupain ng Kanaan upang bumili ng pagkain." At nakilala ni Jose ang kanyang mga kapatid. Dapat hindi nila siya nakilala. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas na palakpak. Alam po ninyo, mga minamahal, bago pa dumating yung kagutom, inihahanda na naman na Panginoon ng kanyang mga anak. Tandaan niyo yan, mga minamahal. Hindi niya hahayaan, mga minamahal, mapahamak ang kanyang mga anak kapag may paparating na tagutom. Amen? Itong talata ito nabasa natin, mga minamahal. Si Jose naging gobernador, Joseph naging gobernador, na talagang lumakas kay Paraon, mga minamahal. Pero tandaan niyo, bago siya naging ganon, unang-una, kinainggitan siya ng kanyang mga kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang ginawa sa kanya, ibininta sa mga merchants. Amen? Amen? Pero noon, ang sinasabi naman, pagpapalain ka. Amen? Nung bininta, mga minamahal, yung ibininta, pagkatapos nung naibinta, mga minamahal, ang nangyari pa, mga minamahal, nakulong pa. Amen? Pinakulong na kasama ka, Putipar, mga minamahal. Grabe. Pero pagkatapos nandun sa kulungan, mga minamahal, ipinakita ng Diyos ang kanyang galing sa pagbasa ng panaginip. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na Joseph, the Dream Teller. Amen? At yung nung kanya pong sinasabi ng mga minamahal, nagkaroon ng panaginip si Paraon, mga minamahal, hindi ma-interpret ng lahat ng kanya mga magagaling na mga magikiro dun sa kanya. Tanging, sabi niya, ang Diyos ang nakakaalam ng iyong panaginip. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan ninyo, nung naging gobernador, si Jose, mga minamahal, siya naging dahilan kung bakit ang kanyang tatay, ang kanyang mga kapatid, maligtas doon sa kamatayan dahil sa grabing kagutom. Amen? Ano nangyari? Kailangan ng Kristiyano pagdaanan ng mga pagsubok sa buhay. Hindi ibig sabihin, siya ay pinabayaan ng Diyos, kundi ito'y kaparaanan ng Diyos. Ihanda ka sa isang mas maganda at isang grabing assignment na ibibigay sa iyo naman na Panginoon. Kaya kapag tayo po, mga minamahal, bilang Kristiyano, dumaranas tayo ng pagsubok, dumaranas mga kahirapan, dumaranas tayo ng, sometimes napapahiya tayo, ibininta nga si Jose eh. Amen? Ikinulong pa nga si Jose. Walang kasalanan eh. Pero bakit nangyari yun? Bakit pinabayaan naman ng Panginoon? Dahil mayroong kaparaanan ng Diyos. Ang kailangan naman ng Panginoon, magtiwala ka lang sa Kanya. Pagtiwalaan mo lang sa Kanya. Ibigay mo sa Kanya lahat ng problema mo. Hindi naman bawal umiyak sa Diyos eh. Amen? Hindi naman bawal magsumbong sa Diyos eh. Hindi naman bawal magsabi sa mga Panginoon kung ano nararamdaman mo eh. Amen? Huwag mo sabing masaya ka. Kung hindi ka masaya, sabi mo, Lord, nalulungkot ako ng grabe. Bigyan mo ko ng kalakasan, mapagtagumpayan ko ito. And God will give you the strength that you need. Bibigyan ka ng kalakasan na pangailangan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, isa pang famine ang nangyari. Nung nag-declare si Prophet Elijah, mga minamahal, ang sabi niya, hindi uulan. Anong ginawa nung sinabing hindi umulan, mga minamahal? The drought. Anong nangyari? Sabi na malapay, pumunta ka doon sa ilog na yon at para may mainom ka. Ang mga ibon ang magdadala sa iyo ng pagkain. Mga pugo darating sa iyo, kakainin. Nakita nyo? Pag in the midst of famine, mga minamahal, ang Diyos ang nagsusupply ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Amen? Kaya kapag dumating ang oras na tayo po, sa oras na ito'y wala na tayong interes sa pagkikinig sa salita ng Panginoon, hingin mo ang tulong ng Diyos.
kaya kang bigyan ng Diyos, i-provide ang pangangailangan mo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sa anong sinasabi ng Biblia mga minamahal? Bagamat sinabi, magkakaroon ng mga problema. Kaya nararanasan natin ang mga bagay na yan. Ang kailangan mo lang, kapag ikaw ay apektado ng famine na yan, ayaw mo na makinig sa mahal na Panginoon, gusto mo na yung sarili mo na napapakinggan, ang kailangan mo lang gawin, humingi ka ng kapatawaran sa mahal na Panginoon at hingin mo ang kalakasan, mapagtagumpayan mo ang bagay. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. When I am down and oh my soul so weary, when trouble comes and my heart burden be, then I am still and wait in the silence until you come and sit a while. Minsan ano pa mga minamahal? When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdens me, then I am still and wait into silence until you come and sing, hallelujah, one with me. You raise me up when I can stand the mountain. You raise me up to walk the stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more. Isanan po mo minamahal. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, then I am still and wait here in the silence until you come and see the one with me. You raise me up to stand in the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Sabi ng awitin, pinalalaki tayo ng mahal na Panginoon para maging handang harapin yung ating mga bundok sa buhay. Binigibigyan tayo ng kalakasan upang ating harapin ang stormy. Grabe ah! Kung paano natin harapin yan, God is preparing us. Piniprepare tayo ng Diyos upang isang araw tatayo tayo at sasabihin natin, napakabait ng Diyos sa ating po mga buhay. Praise the Lord. Hallelujah. You raise me up so I can
stand on mountains. You raise me up. To walk in stormy seas. And I am strong when I am on your Praise the shoulders. Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. You're right. Amen, hallelujah, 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 hallelujah. Morning And I believe you raise me up so I and stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. and I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can Amen. be. Let us pray. Tayo na pati dumalangin, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, sa mga banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa iyong mga salita. Ikaw ang Diyos na nagbibigay sa amin ng kalakasan. Sa oras ng aming kahinaan, nandiyan ka parati. Kapag kami nalulungkot, ikaw ang aming kagalakan. Kapag kami nawawalan ng pag-asa, ikaw ang nagbibigay sa amin ng buhay upang kami patuloy makalakad ayon sa banal na kalooban. Salamat sa iyong mga salita. Alam namin di mo kami pinababayaan. Tulungan mo kami maging malakas hanggang sa iyong pagbabalik. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Wad Estrada Almeida, aming pumaminawa naman magagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal panalangin. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais natin lapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin sa iyong salita kapag aming maramdaman sa itong Espiritu. Kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Wal Estrada Almeida, ang pumaminaman na magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, kasaut, COVID-19, kasaut in Jesus' mighty name, high blood, kasaut in Jesus' name, we find the power of darkness, lahat ng mga panulupay, pananamig, kasaut, pagkabago sa iglesia, kasaut in Jesus' mighty name, we find the power of darkness, be healed, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, amen and amen, praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal, amen. At tayo po natin tatlong beses. A sign of our faith that God is able to answer us in all our prayers. Lahat kayang-kayang tugunin tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang kinina po natin, mga minawan, tawag dyan, pananampalataya. Amen? Amen. Lahat po muna ng pinagpala, palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po nagtatapos mga minaman yung ating pong pakikinig sa salita ng mahal na Panginoon. At tayo pinatago sa ating pong mga announcement. Narituan ng ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.